kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Hanggang dulo, mananatili anumang hamon, ikaw pa rin ang Panginoon. Tatapusin ang takbuhin sa kaharian mo'y ika'y makapiling. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Panginoon, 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 ikaw ay aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw. Amen.
magandang umaga po sa bawat isa. So, mapagpalang umaga po muli sa bawat isa po sa atin, maging sa mga nanonood po sa ating live stream. Good morning. Good morning po sa bawat isa. So, bago po ang lahat, inaanyayahan ko po, tayo po ay tumayo sa presensya ng Panginoon. At simulan po natin ang ating umaga ng punong-puno ng pagsamba sa Panginoon na ating pong mga awitin. So bilang pong faithful servant sa Panginoon, atin pong kumbaga ibigay ang ating puso sa ating Diyos. Sabihin natin sa Panginoon na, Lord, gawin mo kong tagapaglingkod mo. Make me a servant, Panginoon. So sa umaga pong ito, buksan natin ang ating mga puso, ang ating mga tenga, ang ating mga isipan, at purihin natin ng Diyos at ialay natin ang buhay natin sa Kanya. Na habang inaawit natin na, Lord, gawin mo kong servant mo. A faithful servant na handang maglingkod sa iyo. Amen? Kaya po tayo umawit sa umaga pong ito. Make me a servant, humble and meek. Lord, let me lift up those who are weak, and may the prayer of my heart always be, make me a servant, make me a servant, make me a servant today. Muli pa awitin natin, make me a servant, Lord. Make me a servant, humble and meek. Lord, let me lift up those who are weak. Yes, Lord. And may the prayer of my heart always be, make me a servant, make me a servant, make me a servant today. Pwede po ba natin itaas sa ating kamay at sabihin natin sa Panginoon, make me a servant, Lord. Make me a servant, humble and meek. Lord, let me lift up those who are weak. May the prayer of my heart always be, make me a servant, make me a servant, make me a servant, make me a servant today. Let the prayer, make the prayer of my heart always be, make me a servant, make me a servant, Lord, make me a servant, make me a servant, make me a servant, make me a servant today. Thank you, Jesus. Let's pray po. Salamat o God, Ama naming makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan ng iyong anak na si Jesus, kami po'y narito, Panginoon,
kami narito, God, upang ikay aming mapapurihan at mapasalamatan sa mga oras na ito, Panginoon. Lord God, hindi po hadlang ang pandemyang ito, hindi po hadlang ang panahon upang hindi ka namin mapapurihan at mapasalamatan, Panginoon. Lord, kami po narito upang magpalinis sa aming mga karumihan. Patawarin mo po kami sa aming mga nagawang kasalanan mula pagkabata hanggang sa kasalukuyan, Panginoon. Kami po hindi karapat-dapat sa iyong harapan, Panginoon. Subalit binigyan mo kami ng panahon ng oras ng tsansa, O God, upang kami magsisi at humingi ng kapatawaran, O God. Lord, salamat, Lord God, sa umagang ito. Kami narito, inisin mo ang iyong mga puso. Bigyan mo kami ng matabang puso na handang pagtamnan ng iyong mga salita upang ito'y magugat at ito'y tumubo at lumago at makapamunga, Panginoon. Lord God, salamat, Lord God, na tunay ngang binibigyan mo kami ng wisdom, knowledge, and understanding na nanggagaling sa iyo, Panginoon, kung paano mamuhay ng tapat, Panginoon. Lord God, sa umagang ito, pagbalain mo ang iyong lingkod na gagamitin na maghayag ng mga salita, Panginoon. Pagbalain mo siya, Panginoon, sa ng kanyang pamilya, Panginoon. Tunay ngang, Panginoon, ibigay mong buhos at pagpapala at siksik na igligat. Lord God, salamat, Lord God, sa umagang ito. Hindi mapapaliwala ang aming pagsamba sa iyo sa umagang ito sapagkat natanggapin namin ang aming porsyon na nanggagaling sa iyo, Panginoon. Lord God, salamat, Lord God, muli sa umagang ito. Tunay ngang dinadakila ka namin, pinapasalamatan at niluluwalhati sa tanging pangalan ni Jesus. Amen. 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 Excited na po ba tayo magpuri sa ating Panginoon? Parang di naman po. So pag ang excited po ang tao, di ba? Paano po yan? Minsan po sumisigaw, sumasayaw. So sino pong excited na magpuri sa ating Diyos? Amen. So bilang faithful servant, sabi nga po, kailangan tayo po ay sumusunod sa sinasabi ng Panginoon. As we sing, yes, Lord, I will praise you and I will give my life to you. And kung ano man yung merong pain, merong sorrow sa buhay po natin, ibigay po natin yan sa ating Panginoon. Amen? So tayo po ay aawit, sasabihin natin sa Panginoon, yes, Lord, I will praise you, I will trade my sorrow, I will give my life to you. Amen? Come on, let's clap our hands for the Lord. I'm trading my sorrow, I'm trading my shame, I'm laying them down for the joy of the Lord. I'm trading my sickness, I'm trading my pain. I'm laying them down for the joy of the Lord. Come on, we will sing, yes, Lord. We sing, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Say, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, amen. Once again, I'm trading my sorrows, Lord. I'm trading my sorrow, trading my shame. Lay it all down, I'm laying them down for the joy of the Lord. I'm trading my sickness, trading my pain, Lord. I'm laying them down for the joy of the Lord. Come on, church, we will sing, yes, Lord. We say, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Say, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, amen. I'm pressed but not crushed, persecuted, not abandoned, struck down but not destroyed. I'm blessed beyond a curse, for His promise will endure, that His joy is gonna be my strength. For the sorrow may last for the night, His joy comes with the morning. I'm trading my sorrow, trading my pain. I'm trading my
shame. I'm laying them down for the joy of the Lord. Come on, let's trade a sickness. Oh, I'm trading my sickness. I'm trading my pain. Lay it all down. I'm laying them down for the joy of the Lord. Sing yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes. Oh, yes, Jesus. Lord, yes, Lord. We lay it all down, Lord, before your throne. Lord, yes, Lord. Yes, yes, Lord. Amen. Once again, say, I am pressed but not crushed, persecuted, not abandoned, struck down but not destroyed. I'm blessed beyond a curse, for His promise will endure, that His joy is gonna be my strength. Though the sorrow may last for the night, His joy comes with the morning. Say, I'm trading my sorrow, I'm trading my shame. I'm laying them down for the joy of the Lord. I'm trading my sickness, Lord. I'm trading my sickness. I'm trading my pain. I'm laying them down for the joy of the Lord. Oh, church, we will sing yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes. Sing yes, Lord. We will follow you, Lord. Yes, yes, Lord. I will be a faithful servant, Lord. Sing yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Say yes, Lord, yes, Lord. Yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Amen. Yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord. Yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord. Yes, yes, Lord. Amen. Yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord. Oh, yes, Jesus. Praise Lord. Yes, yes, Lord. Oh, once again we will sing yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord. Trading our sickness, trading our pain. Yes, Lord, yes, yes, Lord. Oh, for the last time, come on, church. We say, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, amen. Oh, yes, Lord, we praise you, worship you, we shout your name, Jesus. You praise, for you deserve it. Come on, let's praise. I give you praise for what you've done. I give you praise, for you are able. I give you praise till I overcome. Say, I give you praise when the sun is shining. I give you praise in the dark of night. I give you praise when the battle rages. I give you praise till it works out right. The King is among us, God lives here in our praises. Shout, of the King is among us. Praise Him, praise Him, praise Him in everything.
deserve it. I give you praise for what you've done. I give you praise. I give you praise for you are able. I give you praise till I overcome. Say, I give you praise when the sun is shining. I give you praise in the dark of night. I give you praise when the battle rages. I give you praise till it works out right. Shout, the King is among us. God lives in us. Come on and shout. Shout, the King is among us. Praise Him, praise Him, praise. Come on, we will shout. Shout, the King is among us. God lives in the praise Him. Oh, shout, shout, the King is among us. Praise Him, praise Him, praise Him in everything. Praise the Lord in everything. Once again, let's give Him the praise. I give you praise for you deserve it. Yes, Lord, we give you praise for what you've done. I give you praise for you are able. I give you praise till I overcome. I give you praise when the sun is shining. I give you praise in the dark of night. I give you praise when the battle rages. I give you praise till it works out right. Shout, the King is among us. God lives in our praise. Come on, we will shout. Shout, the King is among us. Praise Him, praise Him, praise Him in everything. Shout, the King is among us. God lives in our praises. Shout, the King is among us. Praise Him, praise Him, praise Him in everything. Go and praise You in everything, Jesus. Heaven as we sing Your praise. Angels join us as we praise Your name. Heaven opens as we sing Your praise. Angels join us as we praise Your name. Shout, the King is among us. God lives here in our praises. Shout, the King is among us. Praise Him, praise Him, praise Him. Come on, we'll shout. Shout, the King is among us. God lives in our praises. Shout, the King is among us. Praise Him, praise Him, praise. Come on, let's praise. Praise Him, praise Him, praise Him, praise Him in everything. Praise Him, praise Him, praise Him, praise Him. Come on, let's praise. Praise Him, praise Him, praise Him, praise Him in everything. Praise Him, praise Him, praise Him. Say, praise Him in everything. Oh, yes, Lord, we praise You in everything, Jesus. We offer our lives to You. We give our hearts to You, oh Jesus. We worship Your name. Come on, people of God, worship the name of Jesus. For He deserves all the praise. He deserves all the worship of His people. Thank You, we thank You, Lord. Thank You, we thank You for Your presence, God. Oh yes, Lord. Lord, Panginoon, patuloy naming iaalay ang aming mga puso sa iyo sa umagang ito. To be Your servant, Your faithful servant na handang maglingkod. Na walang anumang dahilan, Panginoon, para hindi namin gawin ang mga bagay na nais mong gawin namin, Panginoon. Lord, here is our hearts. Nakikita mo ang puso namin sa umagang ito, O Diyos.
We just want to lift your name, to glorify your name, and to serve you with all of our hearts, Lord. Yes, Lord. Awitin po natin ito ng buong puso. Hindi lang ito basta awitin, but every word, every lyrics ng kantang ito ay maging panalangin po ng ating mga puso sa umagang ito. Standing in awe of your grace, setting my feet in your ways, entering into your presence, to behold you face to face, God of all heaven. God of all heaven and earth, holding me in your embrace, unfailing love that surrounds me. Oh God, I stand amazed. My Jesus, my Lord, you're the love of my life. Yes, Jesus, wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for all eternity. My eyes set on you in this race that I run. No longer my ways, longer my ways. Let your will be done. Make me yourself on my heart's ever true. Clinging to the cross, I'll follow you. I'll follow you, Lord. I'll follow you. Sing, standing in awe of your grace. Standing in awe of your grace, setting my feet in your ways, entering into your presence, to behold you face to face. Sing, God of all heaven and earth, God of all heaven and earth, holding me in your embrace, unfailing love that surrounds me. Oh God, I stand amazed. My Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for all eternity. I set on you, Lord, I set on
Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for all eternity. Sabihin natin sa Panginoon, my eyes set on you in this race that I've run. Oh Lord, no longer my ways, my ways. Let your will be done. Make me a servant, my heart's ever true. Clinging to the cross, I'll follow. Follow. My Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for all eternity. For my eyes set on you, my eyes set on you, Lord, in this race that I run. No longer my ways, let your will be done. Make me a servant, my heart's ever true. Clinging to the cross, I'll fly. Muli bawitin po natin ito ng buong puso. Ang Diyos po ay nakikinig sa bawat isa sa atin. As we sing this with all of our hearts, sabihin natin sa Panginoon, Lord, make me your servant. Lord, let your will be done in my life. Not my will, but your will, Panginoon. My Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for all eternity. My eyes set on you in this race that I've run. No longer my ways, let your will be done. Make me a servant, my heart's ever true. Clinging to the cross, I'll follow you. I'll follow you. Spoke your word, night turned into day. Your beauty filled this place. When my world stood in silence, you filled my heart with songs that never end. Forever I will pray. To think that the universe could not withhold your glory. Choose to live in
worship you, Lord. My life in you restore, Lord. Here is my heart, here is my heart. Make it your sanctuary, for nobody else but Jesus, only you. Nobody else but you, Lord. When the world was in darkness, you spoke your word, night turned into day. Your beauty filled this place. When the world stood in silence, when the world stood in silence, you filled my heart with songs that never end. Forever I will praise the thing that the universe cannot withhold your glory. Just to live in me, I'm so amazed. Come on, let's worship the Lord. And I worship you, Lord. My life in you restore. Here is my heart. Oh, make it your sanctuary, for nobody else but Jesus, only. And I worship you, Lord. My life in you restored. Here is my heart, Lord. Make it your sanctuary, for nobody else but Jesus, only you. Nobody else but you, Lord. We worship your name, 'cause you are faithful and true. You are faithful and true. Glorious Lord. Come on, lift your voice. All my life it is you I adore. You touch my soul, complete in my world. I surrender to you. So you are faithful and true. You are faithful and true. Glorious Lord. So all my life it is you I adore. All my life it is you I adore. You touch my soul, complete in my world. I surrender to you. Once again, church, so you are faithful. You are faithful and true. You are glorious. Oh, all my life it is you I adore. You touch my soul, complete in my world. I surrender to you. And I worship you, Lord. My life in you restored. Here is my heart. Here is my heart, Lord. Make it your sanctuary. Nobody else. Nobody else but you. But Jesus, only. And I worship you, Lord. My life in you restore. When we make it your sanctuary.
nobody else but Jesus, only you. We give you our hearts, Lord, for nobody else but Jesus, only you. Oh, only you, Lord. Make us your servant, Jesus. We give you our hearts. We give you our lives, Lord. Make us your sanctuary. Oh, we are your faithful servant. We will serve you with all of our hearts, Jesus. We will serve you with all of our hearts, Lord. We thank you for your presence, God. Hallelujah, hallelujah. Yes, oh God. Lord, hear our hearts. Make it your sanctuary, oh God. This is your sanctuary. Indeed, oh God, nobody else. Jesus, only you, oh God. Lord, who's the owner of our hearts, who's the owner of our lives. You are our master. You are our Lord. You are our Savior. And oh God, this morning, we continue to welcome your holy presence in our midst. Oh, minister, oh God, to each and everyone's heart. And let your holy name alone be exalted, oh God. You alone be glorified and you alone be magnified. Oh, we continue to honor your holy name. We continue to magnify, oh God, your wonderful and beautiful name, Jesus, the name above all names, the King of Kings, the Lord of Lords. Oh, we honor you, oh God, here in this place. Even, oh God, Lord, into our hearts, oh Father God. Thank you, Lord. Thank you, oh God. Thank you, oh God. Oh, receive all the highest praise, honor, thanksgiving that belongs to your holy name, in Jesus' name. Amen and amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Amen. Thank you, Lord, for this wonderful and beautiful day. Good morning po sa bawat isa na naririto sa tahanan po ng ating Diyos, maging sa atin pong mga kapatid, magulang na nakikisa po sa atin ngayon through live streaming. So good morning po sa bawat isa sa atin. At tunay nga po sa papuri, pagsamba, pag-aawitan pa lang po natin sa Kanya ay nararanasan na po natin ang presensya at kadakilaan ng Diyos sa ating mga buhay. So purihin po ang Diyos ngayong umagang ito. Tayo po ay muli sama-samang mag-aaral ng salita ng Diyos. Hallelujah. So hindi po tayo lalayo dun sa atin pong tema ngayon pong month of August, na yun nga po, a faithful and good servant. Pero kung makikita rin po natin na ito po sa Matthew 25, yun nga po, this is the parable of the, yung talents or yung patuloy po nating pinag-aaralan na binigyan nung master yung kanyang mga servants ng different talents po, di ba? Alam niyo po ba na sa Book of Gospels po, the Matthew, Mark, Luke, and John, si Matthew po ang pinakamaraming sinulat about the parables of Jesus, yung mga sinabi po na parables ni Jesus. Makikita po natin sa Psalms 78 verse 2, sabi po dito, I will open my mouth in a parable. Ito po ay isang prophecy na noon pong Old Testament, yun nga po, in the book of Psalms. Sabi po dito, I will open my mouth in a parable. Ang tinutukoy po dito is si Jesus. At yun nga po, in the book of Matthew, Mark, Luke, makikita po natin dun yung fulfillment ng prophecy na to. Sabi po dito sa Matthew 13, verse 34 to 35, all these things Jesus spoke to the multitude in parables, and without a parable he did not speak to them, that it might be fulfilled, which was spoken by the prophet, saying, I will open my mouth in parables, I will utter things kept secret from the foundation of the world. So, kung makikita po natin, every time si Jesus po nasa mga multitudes or nasa maraming tao,
parables po yung sinasabi ni Jesus. Bakit? Parables po is the mystery about the kingdom of heaven. Kaya po, kingdom of God or the kingdom of heaven. Kaya kung makikita po natin sa mga parables, lagi pong nakalagay, the kingdom of God or the kingdom of heaven is like. Kung magbabasahin po natin yung mga parables sa Matthew, sabi, kung makikita po natin, for example po, yun nga yung sa parable of the sower, di ba? Sabi po doon, sa Matthew 13, verse 1 to 9. Kung makikita po natin dito, sabi po dito ni Jesus, ayan po, it's about the kinds of hearts, di ba po? And then, yung different parables po, like, jump po tayo dun sa verse 31. The kingdom of heaven is like a mustard seed. Ibig sabihin, inihihalin tulad po ang kingdom of God dun sa mga, or the kingdom of heaven sa mga parables po na sinasabi ni Jesus. At sabi nga po, yung mga nakakaunawa, sila yung, or nakakaunawa, sila po yung nakaka-receive ng ano talaga ibig sabihin nun. Pero may mga parables po na ini-interpret ni Jesus. Ano yung ibig sabihin ng mga parables na yon? Magbibigay lang po muna ako ng balikan lang po natin yung isang parable dito. Na sabi, doon po sa parable of the pearl of great, doon po sa Matthew 13 verse 45 to 46. 45 to 46. Sabi po dito, again, the kingdom of heaven is like a merchant seeking beautiful pearls, who, when he had found one pearl of great price, went and sold all that he had and bought it. Ano po yung parang tinutukoy dito? Sabi nga po, yung kingdom of heaven po, sabi nga, we have to understand the value of it, the value of the kingdom of heaven. Kasi sabi nga po, pag hindi natin naintindihan, ano po yung value nun, di ba? Parang for example po, merong binigay sa atin na isang gift. Kunwari po, binigyan ka ng isang mamahaling gift. Di ba po pag alam mo na valuable yun, kumbaga, gagawan mo siya ng, let's say, gagawan mo pa siya ng lalagyan, hahanapan mo ng lalagyan kung saan hindi. For example po, the jewelry, di ba po, kunwari, yung totoong ginto na, na singseng, na merong diamond, di ba? Kumbaga, alam mo yung value nun, hindi mo siya basta-basta ilalagay, di ba? Hindi mo po siya basta-basta iiwan kung saan-saan because it's valuable. Ganon din po ang kingdom of God na the kingdom of heaven, hindi po natin siya basta-basta na parang pag napagod na tayo, ayaw na tayo, bigla na lang po tayong mawawala or babalik na tayo dun sa buhay natin kasi hindi natin naintindihan what's the value of it. Kaya po yung mga parables po na sinasabi ni Jesus, sabi nga, we have to understand, ano po yung tinutukoy doon ni Jesus, hindi lang siya basta kwento or parang may masabi lang si Jesus. Nais po ni Jesus na maunawaan ng mga tao about the kingdom of heaven. Sabi nga po, because ano po ba, di ba pag sinabing kingdom, kailangan, kumbaga, may king sa lugar na yon, kaya nga tinawag na kingdom. Imposible na yung isang lugar, kingdom siya, pero walang hari. Di ba po? Kumbaga, kaya nga sabing, kunwari po, yun nga, di ba, lalo na sa mga, yung part na may mga, they still recognize pa rin ngayon. Katulad po sa England, di ba? Sila Queen Elizabeth, yung mga queen doon, yung mga king doon, kumbaga, they still, kumbaga, ayun pa rin yung nilalakaran nila hanggang ngayon. Kumbaga, even po sa kaharian ng Diyos, who is our King? Our Lord Jesus Christ. Tama po ba? He is the King of Kings and the Lord of Lords.
At sabi nga po, ano po ba yung heaven na sinasabi? It is the place where God lives. Kaya nga po sabi, hindi na po, kumbaga, hindi natin kailangang mamatay para ma-experience natin yung heaven. Sabi nga dito pa lang, here on earth as it is in heaven. Di ba po yung prayer na tinuro ni Jesus sa mga disciples? Bakit po? Because God wants to manifest His presence, His kingdom here on earth, na maranasan po natin yung where God lives. Kumbaga nandun yung presensya ng ating Diyos. Kaya po dun punta na po tayo dun sa pinaka-verse natin sa Matthew 25 verse 14 to 30. Matthew 25 verse 14 to 30. Ito na po yung pinag-aaralan po natin at the parable of the talents. Di ba po? Dito po yung pinaka-verse natin na yun lahat tayo, we want to hear that word na, well done, thou good and faithful servant. Pero kung titignan po natin, the whole, eto pong parable na to, what does it mean? Ano ba yung, kumbaga parang, ano ba yung nais ni God, ni Jesus na iparating? That there will be a time na lahat po tayo, whether we like it or not, haharap po tayo sa Panginoon at isusulit natin lahat ng ipinagkaloob niya po sa atin. Tama po ba? Sabi nga, katulad nung tatlo, may iba't iba pong servants na tinukoy doon. Merong binigyan ng 5, may binigyan ng 2, may binigyan ng 1. Yung first and second servant po, na doble nila yung meron sila. Pero yung isa, binalik niya lang kung ano yung binigay sa kanya. Kumbaga, kung makikita po natin, this is, Jesus is speaking that there will come a time na haharap po tayo sa Diyos na yun nga po, i-account natin lahat ng ibinigay po sa atin at yun nga po, doon natin malalaman kung nadoble ba yung binigay pong talents or gifting sa atin or tinago lang din po natin katulad nung pangatlong servant. At kung makikita rin po natin dito, di ba po, lahat tayo, ang nais po nating marinig, yung sinabi dun sa first and second servants. Tama po ba? Yung well done, thou good and faithful servant. Ayaw po nating marinig yung sinabi dun sa pangatlong servant. Ano po sabi dun sa pangatlong servant? Sabi po dito, you wicked and lazy servant. Sabi po nung master, you wicked and lazy servant. Kumbaga, siya lang yung nakarinig ng ganon sa master. Di ba po? At habang pinag-aaralan ko po ito, nung mga nakaraang di ba, tayo po ay tinuturuan, yun nga, how to be a good servant, a faithful servant. Pero po, parang mas na-focus po ko dito sa pangatlong servant na to. Bakit kaya hindi niya, kumbaga, bakit kaya tinago niya lang po yung binigay sa kanya? Tignan niyo, basahin po natin dito sa verse 24. Sabi po niya dito, then he who had received the 1 talent came and said, Lord, I knew you to be a hard man, reaping where you have not sown and gathering where you have not scattered seed. Kumbaga parang, kung uunawain po natin to, parang sinasabi dito po nung pangatlong servant, kilala niya yung master, di ba? Sabi niya po, sabi niya? Alam daw po niya na hard man yung master niya. Kumbaga, sabi nga po, nag-gather ng mga hindi naman niya in-scatter na seeds. Umaani ng hindi naman niya tinanim. Kumbaga, doon pa lang po, makikita na natin, mali yung pagkakaunawa niya or pagkakaintindi niya dun sa master niya, di ba? Although kilala niya, pero hindi niya po nauunawaan yung master niya. At sabi po din dito, di ba po, verse 25, and I was afraid and went and hid your talent in the ground. Look, there you have what is yours. Di ba po, parang natakot siya. At sabi niya nga po, kaya ang ginawa niya na lang, tinago niya na lang. Tapos ito pa yung parang medyo ini-imagine ko po, paano kaya yun? Di ba kunwari nandito yung master na sinabi niya na yun nga, natatakot daw siya, kaya ang ginawa niya, tinago niya na lang sa ilalim ng lupa. At ito po yung part dito, sabi niya po,
there you have what is yours. Parang binalik lang niya kung ano yung ibinigay sa kanya po, di ba? Na parang, sabi ko nga, maaari pong hindi talaga naunawaan ng servant, ano yung role niya. Kasi kung makikita po natin dito sa previous verses, sabi po dito sa verse 14, "For the kingdom of heaven is like a man traveling to a far country who called his own servants and delivered his good to them." Ibig sabihin, yung tatlong servant po na yun, kumbaga sariling servant nung master. Di ba po? Sabi po niya dito, called his own servants. Ibig sabihin, maari pong that servant lives with the master or maaring nandun lang po sa kabukiran or in short po, lagi na silang nagsiserve dun sa master. Tama po ba? Kaya nga sabi po dito, he called his own servants. And sabi po din dito sa verse 15, and to the one he gave 5 talents, to another 2, and another one, to each according to his own ability. And immediately he went on a journey. Ibig sabihin po, kilala nung master lahat ng servants niya. Tama? Kasi sabi po doon, binigyan sila according to their own ability. Hindi po nagtsamba-tsamba lang yung master na, ikaw 5 bibigay ko sa'yo, ikaw 2, ikaw 1. Sabi po doon, binigay sa kanila according to their own ability. Mga magulang kapatid, alam niyo po ba that God had given each and every one of us a gift, a talent, a spiritual giftings. Sabi nga po, according to our own ability. Bakit po? Because God knows who we are. Alam po ni Lord yung capacity natin. Kaya kung sa tingin mo, parang ang daming nakaatang na responsibilidad sa balikat mo, the Lord knows you can do it. Huwag po tayo magreklamo. Sabi nga po, because the Master knows us. Alam po niya ano yung kakayanan natin. Ano yung, kumbaga, ability ng bawat isa sa atin. Hindi po nagkamali ang Diyos na bigyan tayo ng different talents or giftings na katulad po dito sa parable nito. Kaya po, yun nga po, the third servant doesn't really know and understand his role as a servant. Ayan, kaya po yung ating pag-aaralan po ngayon, umagang ito, pinagatan ko po itong Elyon Doulos. Naalala niyo po ba, I remember ito pong doulos, nabanggit na po ito ni Bishop, one of his teaching, kung naalala niyo po, I think sa morning devotion or nung first Sunday po yata yon. Na yun nga po, Elyon Doulos. Ano po ba ibig sabihin ng Elyon? It is a Hebrew word na God Most High or Most High God. At yung doulos po, it means servant. Kaya po, pag pinagsama yung Elyon Doulos, ang ibig sabihin niya is servant of the Most High God. Parang katulad po ng pangatlong servant na to, lahat po tayo, we have to understand, yun nga po, that we are servant of the Most High God. So, para mas maunawaan po natin, ayan, pag-aralan po natin, ano po ba yung ibig sabihin ng servant? Ayan po. Sa King James Dictionary and Webster's American Dictionary, ito po yung mga meaning ng servant. Servants from servo, it means to keep or hold. Ayan po, to keep or hold. Properly one that waits, that is stops, holds, attends, or one that is bound. Ibig sabihin po, di ba, pag servant, ibig sabihin, merong nagmamayari sa'yo, or parang meron kang sinusunod. Someone keeps, someone that holds you, di ba po? And next is, the word is correlative to master, di ba po? Kaya nga, pag sinabing servant, ibig sabihin, may master. Tama po ba? Hindi pwede pong servant ka lang, pero dahil gusto mo lang tawagin servant, wala ka naman tinatawag na master. Hindi po pwede yon. At alam niyo po ba, di ba po, yung word na Lord, di ba, lagi nating binabanggit yon every time, kumbaga parang we address Jesus as our Lord. Lord means master.
sa mga, kumbaga, it means every time we call Jesus Lord, we are calling Him Master. So, ibig sabihin po, when we call Jesus as our Lord and Master, sino po tayo? We are servants. Tama po ba? Kaya nga po, we are servants of the Most High God. We are servants of Jesus. Yan po. Servant, ito po, according to sa King James Version and Webster American Dictionary, sabi po dito, servant differs from slave. Magkaiba daw po ang servant and slave. Bakit po? As the servant subject to a master's voluntary. Ibig sabihin, yung servant daw po is ano po siya, kumbaga, subject siya sa master ng, kumbaga, voluntary. Kumbaga, parang siya po mismo yung nag-volunteer. Ibig sabihin, pag servant, pwede kang mag-back out. Kasi, nag-volunteer ka. Kunwari po, pag pagod ka na, ayaw mo na, pwede ka na mag-back out. Kasi nag-volunteer ka lang. Kumbaga, yun po yung, ng servant. Pero, sabi po dito, yan, the slave is not. Ang slave daw po, hindi. Every slave is a servant, but every servant is not a slave. Nakapanood na po ba kayo nung, yung mga slave po na binebenta, di ba? Na parang, kunwari po, maliliit pa lang yung mga bata na anak ng slave, binebenta sila. Na yung bata na yun, wala siyang karapatan sa buhay niya kasi slave siya. Unlike po ang servant, ay, kumbaga, yun nga, pwede siyang mag-volunteer na magsaserve siya or hindi. Pero yung slave, kumbaga, ano po siya, sabi nga po dito, wala siyang karapatan na, ayan, sabi po dito, every slave is a servant. Lahat po ng slave, servant talaga sila. Kumbaga wala silang choice. But every servant is not a slave. Ayan po, ayun yung kumbaga difference nila. And ito po yung next is a person who voluntarily serves another or acts as his minister. Ayan po, di ba? Yung nabanggit po natin kanina, voluntarily, yung kumbaga kusang loob, kusang loob po natin na, yun nga po, for example, sa church, di ba? Maari pong noong una, pinilit ka lang na, sige na, sama ka na sa ushering ministry. Pero dumating yung point na nagkusang loob ka na mag-join sa ministry na yon. Ibig sabihin po, kumbaga, voluntarily, you commit yourself. Di ba po? And another one, ito po, a person employed or used as an instrument in accomplishing God's purposes of mercy or wrath. Ayan. So, ito daw po yung mga ginagamit ni God na tao para ma-fulfill yung purpose niya for God's mercy or wrath. Di ba po? Parang katulad sa land of Nineveh, di ba po? Pinadala si Jonah, di ba po, to give yung mercy ni God para hindi sila, kumbaga, tuluyang wasakin ni God. Di ba po, even nung panahon po ni Abraham, di ba po, na si Lot nasa Sodom and Gomorrah, kumbaga, pinadala yung mga angels para paalisin sila Lot doon kasi susunugin na yung Sodom at Gomorrah. Kumbaga, sabi nga po, yung servant, sila yung ginagamit ni God to fulfill the purpose po ni God to give wrath or mercy. And another one is one who yields obedience to another. Ayan. Naalala niyo po nung month of July, halos the whole month po, we talk about obedience. Di ba po? Sabi po dito, one who yields obedience to another. Ibig sabihin yun talagang pagsunod ng buong puso. The saints are called servants of God or of righteousness. Ayan. The saints are called servants of God or of righteousness. And the wicked are called the servants of sin. Sabi nga po, di ba, whether we like it or not, lahat po ng tao sa mundong ito, we are under
a kingdom. Either the kingdom of God or the kingdom of the enemy. Sabi nga po, yun nga po, under yung mga nasa kingdom of heaven po, or nasa kingdom ni God, ito yung mga taong, yun nga po, they are living righteously before the sight of God. At yung mga nandun naman po sa kabilang kingdom, they are the one who do lawlessness. Kumbaga sila yung mga gumagawa po ng wicked things na yun nga po. They are called the servants of sin. At ito po, last, the subject of a king. Ibig sabihin, di ba po, katulad nga nung nabanggit po natin, sa isang kingdom, for example po, yung mga nagsaserve po doon, they are subject of a king. Ano po ibig sabihin? Pagmamayari po sila ng king. So, kung ano po yung iutos ng hari, kailangan po nilang gawin. Sabi nga po, di ba, ang utos ng hari ay hindi dapat mabali. Di ba? Kumbaga, whatever the king will say, they have to do it. Kumbaga, kung hindi po nila gagawin, ano po ang kaparusahan? Buhay nila. Di ba ganun po yung mga, nakakapanood po ba kayo about kingdom, na ganun po ka-powerful ang word ng king. Whatever he says, yun nga po, kahit sa mata ng mga inok, sa mata ng mga servants, parang mali. Bakit ano? Pero pag po hindi sumunod yung servant na yon, ang kapalit buhay niya. Di ba po? Kaya tayo po lahat, we are subject of the king. Sabi nga po, pagmamayari po tayo ng Diyos. Amen po ba? Whether we like it or not, as we offer our lives to God, as we offer our life to Jesus, yun nga po, kaya nga tinatawag natin siyang Lord. We are calling Him Master. Tayo po ay servants niya. Tayo po ay katuwang. Sabi nga po, we are co-workers po para ma-fulfill yung nais po ng Diyos. Amen. At dito naman po, sa ancient Greek, ayan, ng servant, it means doulos. Ayan, yung pong binanggit natin kanina. Tingnan niyo po yung difference, ha, nung meaning nung New King James Version and Webster's American Dictionary at nun pong ancient Greek. Tingnan niyo po. Ang servant or yung doulos, it focuses on the relationship and not the service. Ibig sabihin po, yung pong meaning ng servant nung Hebrew, from the Hebrew word, mas nagfo-focus siya sa relationship, hindi dun sa gawain lang. Di ba po? Parang, kumbaga, for example, ngayon po, wag na po tayo lumayo. Doon po sa binasa natin kanina, di ba, yung sa Matthew 25, yung 3 pong servants. Maaari pong yung pangatlo, nakafocus lang siya dun sa ano yung pwede niyang gawin. Kaya, pero dahil sa na-overwhelm siya, natakot siya, wala siyang ginawa. In short, tinago niya lang sa ano. Kasi po, hindi niya naintindihan the importance of the relationship to the master. Same holds true po sa buhay po ng bawat isa sa atin. Pag po nakafocus tayo sa gawain lang, kung ano yung pinagagawa po sa atin, mapapagod po tayo. But when we focus ourselves, dun po sa relationship natin with our Master, with our Lord Jesus Christ, laging may joy. Kasi bakit? Kasi yung di ba po pag sa mag-asawa, the more you understand your husband or your wife, the more na nagkakaintindihan po kayo. Tama po ba? Sa mga may asawa, ayan, sa mga wala pang asawa, pag dumating kayo sa point na yon. Kasi pag po lagi tayong nakafocus lang dun sa, nagalit na naman siya, ayan na naman, galit na naman, o kaya nagtampo na naman, hindi po natin mauunawaan yung partner natin, di ba? Same old true sa ano po, relationship natin with our God, with our Lord Jesus Christ, na bakit kaya ito pinagagawa ni God sa akin? Or bakit kaya ito yung instruction ni Jesus sa akin? Di ba? Unlike na, pag yung pong nakafocus lang tayo sa, eto na naman, may gagawin na naman ako, parang nakakapagod, di ba? Magkaiba yung magiging result or yung outcome po. Kaya sabi nga po sa Hebrew, it focuses more on the relationship. Sa relationship po, not the service itself. And next po is, this person was someone who was in a permanent relationship of servitude to another. Ayan.
kumbaga, talaga pong yung relationship pa rin yung binibigyan ng halaga. Kaya nga po, di ba, kung naririnig nyo po most of the time, sinasabi that relationship po ang hinahanap ng ating Diyos sa atin. And it's not religion. Kahit saan po tayong pumasok na religion, if we don't have a personal relationship with our Lord Jesus Christ, useless po, baliwala lahat, di ba po? The relationship matters most. At ganun din po, even sa pagiging servant po. And ito po yung last. It can be translated into slave. Di ba po, dun sa sa King James and Webster American, sabi po magkaiba sila. Pero sa ancient Greek or yung doulos po na meaning, sabi po dito, it can be translated into slave, which is the lowest term in the scale of servitude. Ibig sabihin po, kumbaga, yun daw pong servant sa ancient Greek, it can be translated into slave. Ibig sabihin, may pagkakaparehas po ang slave at ang servant. Yan po. So, ibig sabihin, the moment we surrender our lives to Jesus, dapat po, parang di ba pag sinabing slave, wala na tayong karapatan sa sarili natin. Kumbaga total surrender na sa Panginoon. Whatever He wants, ayun na po yung gagawin natin. Amen? Kaya nga po katulad nung inawit po natin kanina, not my will, but your will be done. Ayan po, kaya yung prayer po ni Jesus ay magiging prayer din po ng puso natin, di ba? Na not my will, not my heart's will, but let your will be done. Amen po. So, magbibigay lang po ako sa atin ng ito po, meron po akong ginawang abbreviation doon po sa word na servant para mas madali po nating maalala. Ayan po. First is the letter S. Ayan po. Ano po ba yung S? Sabi po dito, seek and know the master's heart and the master's will. Kumbaga, saliksikin daw po natin, alamin natin what is the master's heart. Ano yung nais ni Jesus? Ano yung nais ni God po sa buhay natin? Diba? Kasi mahirap pong, diba parang for example po, sa isang kingdom, yung mga nasa kitchen, hindi po sila basta-basta magluluto ng kung ano-ano. Diba po? Anong gagawin ng parang pinaka-head na cook doon? Aalamin niya po ano yung gusto ng king, ano yung gusto ng na food, 'di ba? Na putahe, ano yung mga ayaw. Para the moment that they serve sa master po or dun sa king, yung iniluto nila magugustuhan. Tama po ba? So, ganun din po tayo. Hindi tayo basta-basta, ay gusto ko dito kasi magaling ako sumayaw. Ay gusto ko dito kasi magaling ako kumanta. Ay gusto ko dito kasi marunong ako sa ganito, sa ganyan. It's not about who we are. It's about what God wants into our lives. Amen po ba? Kaya sabi nga po, we have to seek. Saliksikin natin. Kaya nga po, sabi po diba sa Matthew verse 7, seek and you will find. And he who seeks finds. Di ba po? Sa mga naghahanap daw po, sa mga nagsasaliksik, makakasumpong. As long as, sabi nga po, as we keep on seeking God, He will reveal Himself to us. Amen po ba? Na hindi niya po itatago. Kaya nga po sabi nga, to those who wholeheartedly seeking the Lord, they will surely find Him. Amen po? And katulad nga po yung dulos sa Greek ancient word, sabi nga po doon, focuses on the relationship, not the service. Kumbaga, yung relationship po ang sinisik natin. Ayan po, yung relationship po natin sa master natin, to our God. And letter E, ayan po, engage to the master's work. Ito po yung hindi nagawa nung pangatlong servant. Di ba po kung makikita po natin, yung first and second servant, kung magiging, tingnan po natin, balikan po natin sa Matthew 25, verse, ito po, sa verse 16, sabi po dito, then who had received the 5 talents went and traded with them
and made another 5 talents. Nakipag-trade yung nakatanggap po ng 5. Ibig sabihin, di ba, may ginawa siya. At ganun din po, yung sabi po dito, likewise, sa verse 17, and likewise, he who had received 2 gained two more also. Ibig sabihin po, may ginawa rin. Kumbaga, maaring ito pong 2 servants na to, kumbaga, tinitignan nila paano gumagawa yung master nila, di ba? Kumbaga, parang maari pong, let's say, businessman yung master nila. So, bilang businessman, paano po siya nakikipag-negotiate, nakikipag-trading? Kaya po natuto yung dalawa. Tama po ba? Kasi they engage themselves to their master's work. Ibig sabihin, hindi po sila basta nakaupo lang sa field, walang ginagawa. Pero yun nga po, etong pangatlo, wala siyang ginawa. Natakot lang siya kaya tinabi niya dun sa ilalim ng lupa. Kaya po yung letter E po natin, let's engage ourselves to the master's work. Ano pong sabi dyan sabi po sa John 4 verse 34 to 38, ito po, si Jesus po nagsasalita dito. Jesus said to them, my food is to do the will of Him who sent me and to finish His work. Maging ganito po ang prayer natin. Na, sabi nga po, yung maging, kumbaga, hindi naman literal na pagkain na hindi na po tayo kakain. Kumbaga, yung magiging purpose ng life natin is to do the will of God into our lives. Sabi nga po dito ni Jesus, na nagpadala sa Kanya. At sabi po doon, and to finish His work. Na yung pong task or assignment, talents na binigay po sa atin ni Lord ay magawa po natin, matapos natin hanggang sa, yun nga po, either dumating si Jesus, sabi nga po, we don't know kung kailan siya babalik, or umuwi tayo sa Kanya. Diba po? So, engage to the Master's works. Kumbaga, i-allow po natin yung sarili natin na hindi lang tayo taga-upo. Di ba po? Taga-pakinig. Sabi nga, we have to do something. Katulad po ng mga pinag-aaralan po natin ng mga nakaraan. And sabi po dito sa verse 35, Do you not say, there are still 4 months, and then comes the harvest? Behold, I say to you, lift up your eyes and look at the fields, for they are already white for harvest. And he who reaps receives wages and gathers fruit for eternal life, that both he who sows and he who reaps may rejoice together. For it is, the saying is true, one who sows and another reaps. I sent you to reap that for which you have not labored. Others have labored and you have entered into their labors. So kung makikita po natin, sabi po ni Jesus, tignan nyo, the harvest is already white. Ibig sabihin po, kumbaga, lalo na po, di ba, sa sitwasyon po natin ngayon, sa pandemic na nangyayari. Kumbaga, sa tingin ng mundo, it's not good. It's bad situation kasi pandemic. Pero po, if we will open our spiritual eyes, kumbaga, preparation po siya, or kumbaga kung makikita po natin in the spiritual eyes, the harvest is already white. Bakit po? Ang mga tao ngayon, di ba po, they need hope. They need Jesus into their lives. Kasi po, sabi nga, wala nang kasiguraduhan anong pwedeng mangyari bukas. Di ba po, kakatapos lang ng isang variant, maya-maya, meron na namang panibagong variant. Kumbaga, there is no place na talagang masasabi mong safe ka. Di ba po, hindi mo masasabi na kahit naka-dobleng mask ka, naka-face shield ka, may vaccine ka na, hindi ka natatamaan. No. Sabi nga po, kahit ang DOH, sinasabi nila na yung vaccine, it doesn't mean na talagang 100% safe ka na. Di ba? Kumbaga, ano lang po siya, para lang maging, ano daw po, kumbaga, ma-boost yung immune system to fight yung viruses. Sabi nga po, kung titingnan natin, there's no place where you will be, yung masasabi mo na safe ka talaga. Sabi nga po, we can only be safe
in the presence of God, in the arms of God. Kaya nga po sa Psalms 91, di ba po, sabi doon, He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Kumbaga parang sa isang manok po, di ba? Pag po binuka na niya yung pakpak niya, yung mga sisiw nagpupuntahan na sa ilalim niya, kumbaga hindi na sila madadagit po ng mga gustong dumagit doon sa mga sisiw. Ganon din po tayo. When we are under the shadow of the Most High God, when we are in the presence of God, sabi nga po, doon lang natin masasabi that we are fully secured. Di ba po? Kumbaga, because Jesus is our protection. Kumbaga, kaya po, sabi po dito ni Jesus, wag daw po nating sabihin na, yun nga, may 4 months pa naman bago mag-harvest. Sabi po dito ni Jesus, Behold, I say to you, lift up your eyes and look at the fields, for they are already white for harvest. So, yun nga po, bawat isa po sa atin, maaaring sabihin mo, hindi naman ako pastor, hindi naman ako Bible teacher, hindi naman ako marunong sa salita ng Diyos. Alam niyo po ba, hindi po tinitignan ni Lord yung kakayanan natin or kung may pinag-aralan tayo. Ang nais niya lang po makita is yung puso na handang sumunod sa Kanya. Amen po ba? Na yun nga po, kaya po, napaka-important na mabuild po yung relationship natin with our Lord Jesus Christ, with our Master. Kasi po, di ba, pag build up yung relationship nyo sa isa't isa, lakad pa lang niya, alam mo, ay si ano to, di ba? Ay, asawa ko to, lakad pa lang. O malayo pa po yung boses, naririnig mo na, ay, ano yun, si ganito yun. Yung kumbaga, yung recognition po natin, di ba, tumatalas. Because of yung nabibuild yung relationship. Same holds true with our God po, na pag yung habang binibuild natin yung relationship natin sa Kanya in reading the Word, meditating the Word, yun nga po, in prayer, sa pagpupuri at pagsamba natin sa Kanya, corporately or even in our personal lives, yung pong, kumbaga yung recognition po natin sa Kanya that the moment He speaks, the moment He whisper, the moment He show something po sa word niya, alam mo that it's God who is speaking. Amen po ba? That it is our Master who is speaking. Kaya po, napaka-importante po na, yun nga, ma-build up yung relationship natin with the Master. And let's engage ourselves to His work. Ano po yung nais ni God? Ngayon nga po, lahat po tayo pwedeng gamitin ni God. Yung simpleng pag-encourage lang po natin, di ba? Sa mga nadadown, yung mga nade-depress, yung mga tinamaan ng COVID, na di ba po, yung simpleng prayer natin sa kanila, kumbaga yung pag-encourage natin sa kanila that Jesus loves them, na nandyan ang Panginoon, kahit na mag-isa ka dyan sa isolation room, kasama mo ang Diyos, yung mga simpleng ganon, kumbaga, the Lord can use us, amen po ba, to minister to those people. Kaya po, wag nating sabihin na, wala akong magagawa, parang katulad po ng pangatlong servant, no? Kumbaga parang kinonsider niya yung sarili niya na wala akong magagawa, hindi ko kaya yung ginawa ng first and second servant, kaya ibabaon ko na lang yung binigay sa akin. Wag po nating hangarin na maging katulad ng third servant. Amen po ba? Kaya po, engage yourselves to the Master's work. Ayan po. And letter R. Sabi po dito, right standing with the Master. Dapat po alam natin who we are in front of the Master. Di ba po? Kumbaga, yes, He is our Master. Our Lord is our Master. Si Jesus, Master natin siya. But also, we have to remind ourselves, kaya nga po kailangan nagbabasa po tayo ng salita ng Diyos eh. He is also the lover of our soul. Di ba po? Na, kumbaga, He took us from darkness into light. Di ba po? Jesus is the one who gives us the hope. Siya po yung ating great healer, great provider, great deliverer. Hindi lamang natin siyang basta master po. Di ba? Kumbaga, marami pong benefits of having a true relationship with Jesus. Pag naintindihan po natin who He is into our lives, sabi nga po, masasabi na lang po natin, He is our everything. Amen po? Kaya po, yung pag-aaral din po ng salita ng Diyos, kasi doon po natin malalaman, sino po ba tayo in front of Him? Sino po ba si God? Paano po ba niya tayo tinitignan? Di ba po? Kasi yung pangatlong servant po,
iba yung pagkakaunawaan niya kung sino yung master niya eh. Kumbaga, maaring kilala niya pero hindi niya naiintindihan. Kaya nga po sabi niya dito, di ba? Lord, I knew you to be a hard man. Kumbaga, ang alam niya lang dun sa master niya, hard man yung master niya. Kumukuha ng hindi niya tinatanim, di ba? Kumukuha ng hindi niya, yung ginagather niya, yung hindi niya in-scatter. Pero hindi po niya naiintindihan what's the good side of his master. Di ba? Parang sabi nga po, yun nga, kaya po minsan nakakalungkot, may mga mag-asawa na parang after humarap sa altar, and then after dumaan ng mga pagsubok, ng mga naghihiwalay. Bakit? Kasi ang nakikita na po nila dun sa partner nila, yung masasamang ugali, masamang bisyo, masamang kung ano-ano about sa asawa nila, hindi na po nila nakikita yung good side. Which is, kumbaga sabi nga po, in every person, lagi pong may good side tayo. Kaya nga sabi nga po, we have to choose. Ano yung titignan natin? Yung good side po ba o yung bad side? Tama po ba? Kahit po sabihin pa natin na pinakamakulit yung anak mo, lagi mo po bang titignan yung kakulitan niya? Or yung pagiging sweet niya pag sinabihan ka ng I love you, mommy, I love you, daddy, I love you, papa, I love you, mama. Di ba? Kumbaga, nasa sa atin po kung saan tayo titingin. Kaya po, dito sa na to is yung right standing with the master. Kumbaga, ano po yung standing natin sa master? Sabi po dito sa Hebrews 11:6, ito po, but without faith, it is impossible to please Him. For he who comes to God must believe that He is, and that He is a rewarder of those who diligently seek Him. Ayan po. Kumbaga, ang Diyos po natin, hindi lamang po siya taga-utos na gawin mo ito yung paggagawa ko sa'yo. And also, He is a great rewarder. Dapat po alam natin yun. Kasi sabi nga po ang tao, whether we like it or not, di ba po kaya mga bata pa lang, pag po di ba kunwari, naka-perfect sa exam, ano po ginagawa ng mga magulang? Binibigyan ng reward, di ba? O ibibili ng Jollibee, o kaya bibigyan ng laruan, or something na makakapag-encourage dun sa bata to do more, to give more sa pag-aaral niya. Di ba po? How much more our Heavenly Father? Di ba po na pag nakita ng Diyos that we are doing well sa maliit na bagay na ipinagkatiwala niya sa atin, kung ang mga magulang po natin dito daw sa mundo, give good gifts sa mga anak, how much more our Heavenly Father. Amen po ba? And so, sabi po dito, ayan po, and every time we come to Him, yun nga po, yung faith natin, yung pananampalataya natin. Because we have to believe that He is God and He is a rewarder of those who diligently seek Him. Kaya yung una po natin, we have to seek and know the heart of the Master, the will of the Master. Amen po. And letter V, ayan. Sabi po dito, visualize that the Master is on His way. Ano po ibig sabihin nito? Sa lahat po ng ginagawa natin, lagi po na, di ba parang katulad po, di ba yung sa bahay po ni Kuya, di ba lahat doon ng lugar may CCTV. Di ba po yung sa Pinoy Big Brother, parang lahat doon ng lugar may CCTV, na parang alam mo laging may nakatingin sa'yo. Dito naman po, bilang servant po ng ating Diyos, we always have to visualize that the Master is on His way. Alam po natin that we're living in the end of the end times. Ibig sabihin, anytime, our Jesus can come back. Di ba po? Pwedeng ngayon, pwedeng mamaya, pwedeng bukas, sa isang buwan, sa isang taon. Sabi nga po dito sa Matthew 25:13, watch therefore, for you know neither the day nor the hour in which the Son of Man is coming. So, di ba po, pag alam natin na dadating yung Master, katulad po ng mga servants na to, ng 3 servants, lalo na po yung first and second, may ginawa sila. Di ba po? Dahil alam nila, babalik yung Master nila. Ganon din po tayo na pag alam natin that our Lord Jesus Christ will come back, hindi po natin hayaan yung sarili natin na nandito lang tayo, walang ginagawa. Kumbaga parang, ano na lang po,
alam niyo yung kumbaga parang sitting pretty na lang. So sabi nga po, if we know or lagi nating visualize yung that the Master will come, and yun nga po, He's on His way, kumbaga papunta na siya, di ba? Parang, kumbaga parang ikaw na medyo tatamlay-tamlay na, nawawala, kumbaga napapagod na, pag alam mo that Jesus is coming, di ba po, kumbaga parang i-encourage mo yung sarili mo to na yung magpursige, gawin lahat po, yung best na kaya nating gawin. Tama po ba? I think na ko na rin po to, na testify ko na to dati. Nung nasa Mindoro pa po kami, hindi ko po maalala, basta may time po na laging, kumbaga may overnight prayer. Literal po na talagang overnight hanggang mga 4:00 ng madaling araw, yung prayer, ganun po. Mga ilang taon pa lang po ako noon, nag-join na po kami. Ako, sinasama po kami nila Bishop, nila Rev. So nag-join po ako. Siguro mga 13, 14 po ako noon. 12, mga ganun po siguro. Alam niyo po ba, tuwing inaantok na ako, habang syempre po, dahil bata pa po ako noon, sino po bang hindi aantokin? 2:00 na ng madaling araw, 3:00, di ba? Yung physical na katawan po natin, dapat natutulog na ng ganun. Pero dahil nga po overnight prayer yon, alam niyo po ba, para ma-encourage ko yung sarili ko na hindi ako matulog habang nagpe-pray, sinasabi ko po sa isip ko, pag natulog ka, baka dumating si Lord, maiwan ka. Sinasabi ko po siya sa sarili ko. Bakit po? Para i-encourage ko yung sarili ko na kahit antok na ako, talagang gigisingin ko po yung diwa ko na, Lord, ayoko maiwan na kumbaga hindi ko ginagawa yung gusto mo. Kumbaga parang sa atin din po, kumbaga hindi sa parang tawag po dito, kumbaga parang pinupush mo yung sarili mo, but you are making sure na yun nga po, we are, kumbaga, yung lahat ng ginagawa natin is for the Lord. Amen po ba? Na hindi ka lang basta sumasama sa overnight prayer kasi sinabi ng magulang mo, kasi sinama ka. Kumbaga, meron po tayo yung personal na reason into our lives why we are doing those things. Amen po? So, ito po yung V, we have to visualize that the Master is on His way para lagi po tayong, kumbaga, merong energy to do what God wants us to do. Meron po tayong, sabi nga po, di ba, sa Psalms, I think 102, sabi po doon, serve the Lord with gladness, na may gladness, na may joy, yung pagsuserve po natin sa Panginoon, na hindi lang parang hinihila na lang po natin yung isang paa natin para lang gawin yung nais ni Lord, di ba? Kaya po, ito po yung V, and then letter A, ito po, accounting the work to the Master. Ito po, di ba, katulad po nung nangyari dun sa 3 servants, in-account nila to the Master ano yung mga ginawa nila. Di ba po? Sabi po dun sa Matthew 25:19, after a long time, the Lord of those servants came and settled accounts with them. Ayan. Tayo po lahat, whether we like it or not, haharap po tayo sa Panginoon and i-account natin. Binigyan ka ng isang anak, anong ginawa mo sa anak mo? Pinalaki mo ba ng maayos o pinalaboy-laboy mo sa kalsada? Binigyan ka ni Lord ng negosyo, anong ginawa mo? Pinalago mo ba to or hinayaan mo na lang na malustay yung binigay sa'yo? Sabi nga po, maraming binigay sa atin si Lord. Ang tanong, ano po yung ginawa natin doon? Kasi po, yun nga po, the moment we face the Lord, lagi ko po naririnig yun kay Rev. Kasi nung maliliit po kami, syempre, di po mga bata, pag sinabing bangon na, minsan, 5 minutes, 10 minutes pa, yung ayaw mo pang bumangon. Maririnig na lang po namin kay Rev, sasabihin niya, nakalimutan ko pa specific, pero sinasabi niya, susulitin natin lahat ng ginagawa natin sa Panginoon. Kumbaga parang in that statement na binibitawan ni Rev, sinasabi niya sa amin na dapat lahat po ng ginagawa natin is, yun nga po, pag humarap tayo si Lord, hindi tayo, Lord, nakakahiya yung ginawa ko. Dapat pala hindi ko siya ginawa. Di ba po yung ganon? Kasi
sabi nga po, di ba, yung may illustration na may screen na lahat ng life natin, kung simula nung pinanganak tayo hanggang nung mamatay tayo, ipapakita po dun sa screen na yon. So lahat talaga, it will be exposed, whether it is a secret or not, lahat po i-account natin sa Panginoon. So, kaya po sabi din dito, yan, sabi po dun sa ano natin, yan, accounting the work to the Master, especially po yung mga ginawa natin for Him. Sabi nga po, di ba, Jesus will come together with His reward sa lahat ng gumawa ng naisin na gawin ng Diyos. Sabi nga po, the rewards will be given to them. Pero meron din po, di ba, sa Matthew din, na yung iba, may nagsabi kay Lord na, Lord, we have done, yung mga nagpalayas kami ng masamang espiritu, nag-prophecy kami sa pangalan mo. Ano pong sagot dun ni God? Sabi nga, I never knew you who do wickedness. Ibig sabihin, hindi kasi yung pinagagawa sa kanila ni Lord. Maaring, yun nga po, kaya nga napaka-importante yung relationship, kasi sa relationship po, doon natin malalaman ano talaga yung nais po ni Lord. Hindi yung basta lang gawa tayo ng gawa, hindi naman pala po yun yung pinagagawa sa atin ni Lord, di ba? Kaya po, if we will always remind ourselves na i-account po natin kay Lord lahat, babalik at babalik tayo dun sa S, to seek and know the Master's heart and His will. Di ba po? Kasi pag nalaman natin, syempre, di ba, yun po yung gagawin natin. Tama po ba? And ito po, yan. Sa N is no to fear and yes to love. Ayan po. Kasi di ba, yung pong pangatlong servant, sabi po dito, sa verse 25 ng chapter 25, and I was afraid. Ayan, natakot po siya. And went and hid your talent in the ground. Ayan. Kumbaga, sabi nga po, pag pumasok na ang fear, napaparalyze ang faith. Diba? Ngayon po, yung iba ayaw nang lumabas, ayaw nang humayo, ayaw nang gawin yung pinagagawa ni Lord kasi baka mahawahan ng virus, baka pagka-uwi, may COVID na. Diba? Pag po fear na ang nanangan sa puso po natin, sabi nga po, napaparalyze yung faith natin. Ano ba i-paralyze? Hindi totally patay. Di ba, kunwari po, pag sinabing na stroke, na-paralyze ang left na katawan, ano pong nangyayari? Hindi makagalaw. Di ba, pag sabing paralyze, hindi makagalaw pero buhay. Tama po ba? Iba kasi yung patay, iba yung paralyzed. Yun nga po, kaya we have to always keep our hearts, check our hearts na nakakapasok po ba ang fear sa puso natin. Kasi pag po may fear na sa puso natin, yun nga po, napaparalyze ang faith natin. Hindi na natin magawa yung nais ni God kasi mas nangingibabaw na po yung fear. Kaya we have to check our hearts. Mas nangingibabaw po ba yung love na nanggagaling sa Panginoon or yung fear na ine-inject ng kaaway? Kaya po, yung end po natin is no to fear and yes to love. Sabi po dito sa 1 John 4, verse 17 to 19, love has been perfected among us in this, that we may have boldness in the day of judgment. Ayan, yung pong pagmamahal ng Diyos ang magpa-perfect sa bawat isa sa atin. Na pag dumating po tayo sa judgment, humarap na tayo sa judgment, yun nga po, yung mag-a-account na tayo, magsusulit na tayo sa Panginoon. Sabi nga po dito, we have that boldness. Meron tayong, di ba, ano ba yung boldness? Magkaiba po ang boldness sa pagiging boastful. Ang boldness po, kumbaga, may lakas kang loob na humarap, hindi dahil kung sino ka, kundi dahil kung sino si Jesus sa buhay mo. Yung boastful naman po, malakas ang loob mong humarap kasi ito yung nagawa ko. Ito yung mga na-accomplish ko. It's two different things po. Tama po ba? So, sabi nga po dito, we will have that boldness. Bakit po? Because of our Lord Jesus Christ into our lives. Ano yung nagawa ng Panginoong Jesus sa buhay po natin? And sabi po dito, because as He is, so we are in this world. Verse 18, there is no fear in love. Ayan po, wala daw pong takot sa
pagmamahal. But perfect love casts out fear. Because fear involves torment. Ayan po, totoo naman po, di ba? Na kaya po yung mga may fear, di ba? Minsan nato-torture na po sila kasi ang fear po, nasa mind eh. Tama po ba? Na pag yung takot ka na, naalala ko po noon yung sister-in-law ko po, yung pangalawang kapatid po ni Pastor Alvin, nung nagbubuntis po siya, medyo grabe po yung pinagdaanan niya. Alam niya na, kumbaga, alam niya po yung faith niya sa Panginoon, pero dahil grabe rin yung fear na pumasok sa puso niya, alam niyo po ba na nagtatago siya sa likod ng pinto, buntis po siya no na nagtatago siya sa likod ng pinto, parang natatakot daw siya, ayaw niyang lumabas, ganun. Kumbaga, tino-torture yung mind niya, even though alam niya yung faith niya sa Panginoong Jesus. Pero sabi nga po, totoo po yung nakalagay dito sa verse 18. Sabi po dito, because fear involves torment. Ano po yung tino-torture ng fear? Yung mind natin, di ba po? Pag po na-torture yung mind natin, ano pong nangyayari? Napaparalyze tayo, wala na tayong gustong gawin. Sisiksik na lang tayo sa isang dulo. Wala na po tayong nais na gawin kasi po tortured na tayo. And sabi po dito next is, but he who fears has not been made perfect in love. Ayan po. We love him because he first loved us. So we always, let's always remind ourselves na we love because Jesus first loved us. And ito po, last but not the least, the T is toil until there is time to work. Toil means hard work or yung mas magpursige po, toil. Ayan po, toil until there is time to work. Sabi po sa 1 Corinthians 15 verse 28, therefore, my beloved brethren, be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, knowing that your labor is not in vain in the Lord. Amen po ba? Lahat po ng ginagawa natin para sa Panginoon, hindi po ito mawawala ng kabuluhan. Amen po? As long as we know into our lives that we're doing it for the Lord, this is all for the Lord. Itong pagbibigay ko para to sa Panginoon, hindi to para sa church, hindi to para kay pastor, hindi to para kay ganito. We are doing it for the Lord. Amen po ba? Sa pagwawalis ko, sa pagsaserve ko sa family ko, where I'm doing this for the Lord. Sa pagsaserve ko sa church or sa ministry, kung saan ako involved, I'm doing this for the Lord. Amen po ba? Sabi nga po, hindi po nawawala ng kabuluhan lahat ng ginagawa natin. So, hanggat may oras pa po, hanggat God is giving us time to work, let's work for Him. Amen po ba? And ito po, yung pinagsama-sama ko po, ito po yung servant. Yan, sabi po dito, again, seek and know the master's heart and will. Yan po. Next is engage to the master's work. Next is right standing with the master. V, visualize that the master is on his way. A, account your work to the master. And no to fear and yes to love. And T is toil until there is time to work. So, bakit po? Naalala ko po yung binanggit po ni Rev Stella last Sunday. Ito din po yung lagi nating i-remind sa sarili natin, yung 3 pong question, di ba? Why we are doing it? Bakit natin siya ginagawa? It should be for the Lord, di ba po? How we are doing it? We have to do well, we have to do good, we have to do faithfully for the Lord. Amen? Para pa rin pa sa ating Panginoong Jesus. And who we are doing it? Para kanino natin ginagawa to? It's also for the Lord. Amen po? At because we want, lahat po tayo, I believe, we want to hear this. Pag po nakaharap na natin ang Panginoon, katulad nga po nung sinabi ni Pastora Mariel, di ba? Yung tag dito, yung title niya, we want to hear this best greetings. Best greeting that we could ever hear. Ano po yun? Our last slide. Yung sa Matthew 25 verse 21. Ganon din po yung sinabi sa verse 23. Halos parehas po sila. His Lord said to him,
Well done, good and faithful servant. You who were faithful over a few things, I will make you a ruler over many things. Enter into the joy of your Lord. So lahat po tayo, we want to hear this. Amen po ba? Maging kayo din po sa mga nasa tahanan. Alam ko po, lahat tayo, every one of us, we want to hear this. The moment na makaharap na po natin ang ating Diyos. So, purihin po ang Panginoon ngayong umagang ito. Can we all stand? At muli po, awitin po natin yung inawit natin kanina na make me a servant, humble and meek. Lord, let me lift up those who are weak. Lahat po tayo, God can use us. Kahit na isang memory verse lang yung alam mo, if you will just allow God to work on your behalf, He can use you. At sabi nga po, God is looking for true servants who will be able to work with Him, do what He wants. So, I pray, makita po ng Diyos ang puso ng bawat isa sa atin na, Lord, here I am. Make me your servant. Make me a servant, humble and meek. Lord, let me lift up those who are weak. May the prayer of my heart always be, make me a servant, make me a servant, make me a servant today. Minsan pa po, let this be our prayer to Him. Make me a servant, humble and meek. Lord, let me lift up those who are weak. May the prayer of my heart always be, make me a servant, make me a servant, make me a servant today. For the very last time, to Jesus. Make me a servant, humble and meek. Lord, let me lift up those who are weak, and may the prayer of my heart always be, make me a servant, make me a servant, make me a servant, make me a servant, make me a servant today. Oh, yes, oh God. Lord, make us your servant, oh God, who is humble and meek before you. Lord, you are looking, oh God, for your people, oh God, who will totally surrender their will, oh God. Just to do your will, just to do your purpose, oh God. Lord, may you find each and everyone's heart this morning, oh God. Help us, oh God, Lord, to be the servant that you want us to be, oh God. Lord, whatever, oh God, na naghihinder into our hearts, into our minds, oh God,
na hindi po pa totally surrender sa iyo ang aming puso, ang aming buhay. O God, basagin mo po ito at makita mo po ang aming mga puso na handa, O God, na gawin ang naisin mo at layunin mo. Just like what our Lord Jesus Christ said na ang bread niya is to do the will of the Father who sent Him and to finish the work that He had given Him. Maging ganun din po sa buhay ng bawat isa sa amin. Tulungan niyo po kaming matapos ang takbuhin, ang lakarin na inihanda mo sa buhay ng bawat isa sa amin. And help us always to remind ourselves that we are the servant of the Most High God. We are an Elion Doulos, O God, na Lord, sa buhay po ng bawat isa sa amin, patuloy nga po na turuan niyo po kami na laging mapagpakumbaba, laging, Lord, saliksikin ang nais at kalooban mo, O God. For you have said in your word, Lord, if we want to be great in the kingdom of heaven, we should be a servant of all, O God. Na, Lord, naisin mo, Panginoon, na Lord, matutunan ng bawat isa sa amin, na Lord, tunay nga na maging servant mo, O God, to please you, O God, and not to please men. To please your heart, O God, in everything that we do, O God. Can we have a personal conversation with God this morning? Personally po, makipag-usap po kayo to the Master, to the owner of our lives. The Master is listening. May the prayer of my heart always be, make me a servant, make me a servant, make me a servant today. Amen, Lord. Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. Lord, salamat. We are called to serve you, Lord, not to murmur, not to disobey you. You are called us, Lord, to know you better than before, to humble before you, O God, to obey you, not to disobey you, to serve you, Lord. Lord, salamat po, Panginoon, sa mensahe mo ngayong umaga. Salamat sa kaunawaan, salamat sa kapahayagan. Pinagpala mo na po kaming lahat, Panginoon, maging ana sa kanilang tahanan. We give you praise, we give you honor and glory, Father God, in Jesus' name. Amen, amen. Palapakan po natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. Maupo po ang bawat isa. Amen. Dito lang ang music natin. Yeah. Na-bless po ba tayo? Naintindihan po ba natin ang ating napag-aralan ngayong umaga? Amen? Andiyan po ba kayo? Amen? Praise God. Purihin po ang Diyos sapagkat iba't iba po ang revelation ng Panginoon sa ating mga nagtuturo dito, maging sa ating mga devotion.
Kung nakakapanood po kayo ng MWF ng 9 a.m. no, sa ating pong J Blue Church sa YouTube at sa FB po, by revelation po ang ating pong ginagawa ng Panginoon dito sa ating mga tagapagsalita. At sa ating pong pagdako, sa ating pagbibigay sa gawain ng Panginoon, nag-strike po sa akin yung verse 14. Ano? Sabi po rito, "For the kingdom of heaven is as a man traveling into a far country." Ang kaharian daw po ng langit ay itinulad sa isang taong maglalakbay o naglalakbay. Napupunta siya ng malayong lugar. No? At bago siya umalis, tinawag niya yung kanyang mga servants, who called his own servants. No? Ito yung mga servants niya na ito eh. Mga nakakasama niya na dati. Everyday marahil nakakasama niya, nakakatuwang niya sa mga ginagawa, nakikita niya ang tinatrabaho. Pero dumating ang oras na sa pag-alis niya, bago siya umalis, yung kanyang mga servants na ito, tinawag niya at pinagtiwalaan niya ng mga bagay-bagay na kailangan nilang anong tawag dito? Kailangan nilang parang kumbaga sa pagyamanin, palaguin, yan, yung kanilang mga goods. Di ba sabi may pinagtiwalaan ng 1,000 o may pinagtiwalaan ng 10,000, merong 5,000, meron namang 1,000. No? So iba't iba yung talent na ipinagkatiwala sa kanila. So itong servant na pangatlo, he don't know his master deeply. No? Hindi niya lubos na malalim na nakikilala ang kanyang master, samantalang matagal na silang magkakasama. At sinasabi niya, ang parabagang pagkakakilala niya, masama kayo master. No? Umahani kayo ng hindi nyo pinagpagala, hindi nyo itinanim. No? Kaya ang ginawa ko, binaong ko na lang. So kaya sabi ng master niya, masama kang alipin. No? No? Sinabihan siya ng gano'n, napakasakit nun, you wicked servant. No? Alam mo palang umaani ako na hindi ko itinanim, dapat sana ay inilagay mo nila sa bangko para pagbalik ko, tumubo pa. No? So yung servant na yon, hindi niya naunawan at naintindihan, hindi niya pala lubos na kilala ang kanyang master, na iyon ay sa kapakanan niya, sa kabutihan niya, na kung yun ay pagyayamanin niya, palalaguin niya o igagamitin niya halimbawa sa business, no, yung iniwan sa kanyang pera na yon, lalago siya. No? So itong alipin na ito, hindi niya naunawaan na mabebless pa nga siya. No? Kung tatrabahuhin niya lamang yon, kung yon ay kanyang palalaguin, no? Ibibili niya ng ibibusiness niya, no? Lalaki yon, makaka-receive pa siya ng blessing, ng reward, kagaya ng first and second. No? Kaya sinabihan sila, well done, thou good and faithful servant. Na pagtiwalaan ka sa kokonti at maliit, pagtitiwalaan ka sa malaki. Yun ang sabi sa dalawa. Pero yung pangatlo, wala siyang ginawa. So sometimes sa ministry, ganun din po kung ilalagay natin sa katayuan natin. Yung ipinagkatiwala sa inang Panginoon na maliit na yan, no? Pinagyaman mo, daragdagan pa ng Diyos yan. Pero dito, ipinapakita nga sila yung mga servants. No? Maging sa ministry, lahat po tayo rito servants. Kasi pinakita doon, no, yung pagkakaiba ng alipin at ng servant. Sa lumang tipan nga, pag alipin ka, wala ka ng karapatang magreklamo. Doon kasi sa lumang tipan, may napapanood din tayong mga pelikula na bibiling ka ng ganong halaga. Tapos lalagyan ka ng hikaw dito sa ear mo. No? O di kaya katibayan na ikaw ay pag-aari na nung bumili sa'yo, lalagyan ka ng ring sa paa, no? Or sa kamay, or dito nga sa teenga, no? Katibayan nyo na ikaw ay alipin at pag-aari na nung tao na yon. So ano man ang iutos sa iyo, ano man ang ipagawa sa iyo, wala kang karapatang magreklamo. No? At sa mga hindi sumusunod doon sa master nila, no, katulad nga na nabanggit kanina, kuminsan, pag hindi sa sumunod at sumuwi siya sa ipinapagawa sa kanya, pinapatay. No? Diba sa mga pelikulang napapanood natin, pag masama yung inutusan at hindi nakinig, sumunod, pinapatay. No? Sa ministry, hindi naman tayo gagawin ni Lord sa atin yon. Kaya lang, dahil nga hindi naman tayo, volunteer nga lang tayo, no? Bilang nagseserve kay Lord, hindi ka naman pinilit, kaya anytime, pagka ayaw mo nang sumunod sa master mo, no? Naglilingkod ka na nga,
malaya kang bumitaw, malaya kang bumaba, malaya kang umalis. No? Dahil hindi namang diktador ang Diyos, hindi kanya hawakan, hawak kita sa leeg, dito ka. Kahit ano gawin mo, hindi ka alis. No? So ang tao may free will, na talagang anytime nagdidesisyon, ayoko na, bababa na ako, ayoko sumunod sa ipinapagawa sa akin. Malaya ang tao. No? Kasi nag-serve ka lang as volunteer. Pero kung talaga nauunawaan mo na ang pinaglilingkuran mo ay Diyos, na handa kang sumunod makinig sa Kanya, ano man ang sabihin sa iyo at ipagawa sa iyo, nang inilagay ng Diyos para pangalagaan ka, dahil naunawaan mo siya, susunod ka. Pero dahil hindi malalim ang relasyon mo sa Diyos, hindi ka talaga nagpapasakop sa Kanya, maging sa itinalaga niya, bababa ka na lang kung gusto mo. No? So, walang magagawa ang sino ma'am dahil malaya ang taong mamili. At nangyayari din po yan sa gawain ng Panginoon. No? So, kaya nga, dito po sa ating pagbibigay, malaya rin po tayo na mamili, magbigay ka ng ikapo mo, nasa sa iyo yan. No? Ibigay mo, hindi, nasa sa iyo yan. Pero sino ba ang magbe-benefits pag ibinigay mo yung ikapo mo kay Lord? Di ikaw din. No? Tayo rin po. Magbigay ka ng offering, hindi mo ibigay ang tithes mo, nasa iyo rin yan. No? Pero yun ay nasa pagsunod nga sa Panginoon. Alam natin ang Malakay chapter 3 verse 10. Marami pong Kristiyano ngayon, sa iba't ibang church, kahit sa atin, they are generous, giver, tama, pero hindi faithful. No? Ano ibig sabihin? Pagdating sa pagbibigay ng ikasampung bahagi, hindi siya faithful. No? Nagbibigay siya, pero hindi siya faithful in times of giving na ng 10%. No? Kapag hindi ka pwedeng bigyan ng 500,000 piso ng Lord, hindi ka pwedeng bigyan ng 500,000 or 1 million dahil hindi mo ibibigay yung 10% no, na 100,000 kung 1 million. No? Kasi nga, dun sa 1,000 pesos sa limbawa na dapat ay tithes mo dahil binigyan ka ng 10,000 ni Lord, hindi mo ibinigay 1,000. Paano ka pambibigyan ng 100,000 dahil hindi mo ibibigay yung 10,000 na 10% nun? Nung 100,000, 10,000 ng 10% nun eh. No? Kasi yung 1,000 hindi mo maibigay eh. Hindi ka bibigyan ng 50,000 dahil hindi mo ibibigay yung 5,000 na 10% nun. No? Kaya nga, marami ay giver, generous, pero sa pagiging faithful, servant ay hindi naging tapat. So I believe, salamat, alam ko na marami dito sa atin sa J-Blue family, tayo ay maging faithful. No? Maging faithful po tayo kasi tayo rin na magbe-benefits doon. No? Kapag naging faithful tayo kay Lord. Kaya nga po sa pagbibigay natin ngayon kay Lord, no? John 6:11 sabi rito, John chapter 6 verse 11, and Jesus took the loaves, kinuha daw ni Jesus yung tinapay, 50 tinapay ito galing sa bata. And when he had given thanks, nagpasalamat siya. He distributed to the disciples, no? Ibinigay ni Jesus sa mga alagad. Take note, matapos kunin ng Panginoon yung 5 tinapay, na galing sa bata, nagpasalamat ang Panginoong Jesus. Ibinigay ito sa mga alagad. And the disciples gave to them that were set down. Ibinigay naman ng mga alagad sa 5,000 lalaki na kaupo, na nung tanghali na, ibinigay ng mga alagad sa mga lalaki at higit pa marahil. Yung asa-asawa nila, baka mahigit pa 10,000 ang tao ng oras na yon. The disciples to them that were set down. And likewise of the fishes, no, pati na yung 2 isda, as much as they would, no? So yung 5 tinapay at 2 isda, ibinigay ng mga alagad sa mga tao, at yung 5,000 lalaki at higit pa ay nakakain hanggat gusto nila. So sino daw ang nagbigay sa mga tao? Yung mga alagad na galing sa Panginoong Hesus. Kaya yung ibinibigay natin ito sa Panginoon, nagmumultiply po yan. No? The more you give, the more you receive. What we sow is what we reap. Tandaan po natin yan. Kaya nasa ating kamay ang himala. No? Di ba? Galing sa kamay ng mga alagad eh. Pero galing sa Panginoon yon. Nung ibigay ng mga alagad sa mga tao, no? Nagmultiply. No? Nagmultiply. Nakakain ng mga tao hanggat gusto nila. Kaya alam nyo, the more we give, nagmumultiply pala yan sa atin, ang balik sa atin. No? Kaya nga, praise God, maging faithful po tayo sa Diyos. Tayo manalangin. Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, marami pong salamat.
sa panibagong revelation mong ibinigay sa amin ngayong umaga. Kami po'y napagpala, Panginoon. Salamat po, O Diyos, nais mo na kami pong lahat ay maging faithful servant mo, na sa amin pong pagbibigay na ito sa iyo, malayo po ang nararating ng aming mga offering and tithes sa gawain mo pong ito. Marami ay nasa-save, Panginoon. Marami ay nakakarinig ng iyong salita. Nakakarating sa iba't ibang probinsya. Maraming naaabot, Panginoon. Lord, salamat. Make a miracle of multiplication sa aming mga offering at sa aming tithes na ibibigay sa iyo. I-bless niyo po ang mga kapatirang kahit nasa kanilang tahanan, kusang dinadala dito po sa church ang kanilang mga offering, ang kanilang mga tithes. Lord, salamat po, Panginoon, dahil patuloy pong nakakasurvive ang gawain pong ito dahil ito po sa biyaya mo at grasya. Salamat, Panginoon, pagpalaan niyo po ang buhay ng bawat isa. Salamat sapagkat patuloy kaming magiging matapat na mga servant mo na gagawin at susundin ang salita mo dahil pangako mo ito na ang nagbigay sa iyo bibigyan mo. Bubuksan mo ang bintana ng langit upang ibusa amin ang pagpapala na wala ng sukat kalagyan. Salamat po, Panginoon. We give you praise, honor, and glory, Father God. In Jesus' name, Amen. Amen. Sige po. Why are you striving these days? Why are you trying to earn grace? Why are you crying? Let me lift up your face. Just don't turn away. Why are you looking for love? Why are you still searching as if I'm not enough? So where will you go, child? Tell me, where will you run? To where will you run? 'Cause I'll be by your side wherever you fall in the dark of night. Whenever you call, and please don't fight these hands that are holding you. My hands are holding you. Look at these hands at my side. They swallow the grave. And that night, when I drank the worst sin, so I can carry you and give you life. Wanna give you life. I'll be by your side wherever you fall in the dark of night. Whenever you call, and please don't fight these hands that are holding you. My hands are holding you here at my side. Wherever you fall in the dark of night. Whenever you call, and please don't fight these hands that are holding you. My hands are holding you. 'Cause I love you. I want you to know that I love you. I'll never let you go. No, no. 'Cause I'll be by your side wherever you fall in the dark of night. Whenever you call, and please don't fight these hands that are holding you. My hands are holding you here at my side. Wherever you fall in the dark of night. Whenever
that are holy. My hands are holy. Amen. Praise God. Hallelujah. Announcement po tayo, no? Tuloy-tuloy po yung ating daily devotion ng ating mga mother. Ayan po, no? Yung morning devotion natin, gaya ng nasabi ko kanina, 9 a.m., Monday, Wednesday, Friday. Meron po tayo, makakapakinig po kayo dyan ng mga pastor nating nagtuturo. No po, may iba't ibang revelation na ibinibigay ang Panginoon, mabe-bless po tayo. Ayan, makinig po kayo, no? Yan po. At sa evening service naman po, Monday rin, Wednesday, Friday, 7 p.m. po dito. Live din po tayo, no, sa FB. Ayan. 7 p.m. naman po yan. And then, yun po yung online prayer gathering natin. Ang mga father po, wala pong tigil kahit na dalawa sila, tatatlo po sila, no? Tuloy-tuloy pong nagpe-pray sila para sa ating church, sa ministry, sa bawat isa sa bansa. Ayan, Monday to Saturday, 4 a.m. po yun. No? Mothers naman po, 5 a.m. yung ating mga mother. At ang ating mga pastor, kasama ang Pangasinan, dito po, tsaka Mindoro, 5 a.m. po yun, nagpe-pray po. No? Ayan. So, ang online din po, youth fellowship natin, pag Sunday, 7 p.m. mamayang gabi po, no, sa pangunguna ni Sister Len, yung pong chairwoman natin ng youth, no? Kaya meron din po silang fellowship. So, praise God. Yan po sa FB natin, Jesus Be Lifted Up Church, at sa YouTube, search nyo po J Blue Church. Ayan. I-like nyo po, no? Makikita nyo po yung atin ditong live stream. So, thank God. Sige po, dumako tayo sa ating panghuling prayer. Tumayo tayong lahat. At pangunahan tayo ng ating future pastor, Alan Ameliado. Sige, tayo muna po umawit kay Lord. Ibalik natin ang papuri kay Lord. Sa iyo ang papuri, Panginoon, sa iyong pasasalamat. Sa iyong papuri at pasasalamat, aming Diyos. Hallelujah. Kalwalhatian at karangalan alay sa iyo. Amen, Lord. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo. Sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama, o ano ang ligaya na darama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo. Sa'yo lamang
ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Praise you, Father. Tayo magpapasalamat. Thank you, Lord, sa araw na ito, Panginoon, na binigay mong isang pagkakataon naman muli na kami ay magpapasalamat at pinagsama-sama mo ang iyong mga anak, Panginoon, maging sa live streaming, Panginoon. Mga anak, nagpuri sa iyo, Panginoon, sa araw na ito. Thank you, Lord, sa mga salita na binigay mo sa araw na ito, Panginoon, at ang anak mong ginamit, Panginoon, ay bigyan mo sa kanya ang double portions of blessings, Panginoon, at sa likod ng kanyang pamilya, at ganun din, Panginoon, sa mga anak mo na ginamit, Panginoon, na maging music ministries, Panginoon, at maging aming mga anak mo na dinala rito, Panginoon, sa pananambahan na ito, Panginoon, sa araw ng linggo na ito, Panginoon. We thank you, Lord, sa mga buhay ng mga anak mo na dinala mo ang kanilang mga pangyapak sa oras, sa araw na ito, Panginoon, na magpuri sa iyo, Panginoon. We thank you, Lord, sa lahat ng mga ginamit mo, mga anak mo, at ganoon din, Panginoon, ang Jesus Be Lifted Up, at ganoon din, Panginoon, ang mga anak mo na sa live streaming, Panginoon. We thank you, Lord, na ang iyong salita ay magamit namin sa aming mga buhay, Panginoon, sa mga darating na mga araw. Papasalamat kami, Lord, sa salita na binigay mo na no to fear, but yes to love. Thank you, Lord, sa protection mo. Thank you, Lord, sa mga pagpapala. Thank you, Lord, sa binigay mong mga biyaya. At ganun din sa oras na ito, Panginoon. Nagpapasalamat kami sa lahat ng mga anak mong pinagaling mo, sa may mga karamdaman at may mga pighati. Ganun din, Panginoon, sa mga anak mong oras na ito ay dumudulog sa iyo, Panginoon. Lahat ng ito, Panginoon, ay binabalik namin sa iyo ng lahat ng papuri at pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen. God bless you all. paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon.
walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod, hindi susuko